So, welcome back to my channel. So, ang video natin ngayon ay gagawa tayo ng simple makeup look for virtual Christmas party kasi may Christmas party kami mamaya. So, magre-ready lang ako and gusto ko kasama ko kayo sa aking pagre-ready. And so, simulan na natin. Alright. So, ang aking primer na gagamitin ngayon ay Cica Soothing Gel for all skin types na soothing gel. Gusto ko to kasi hindi siya malagkit and mabilis siya mag-set sa aking face. So, gagamitin natin siya. Kuha lang ako ng konti. So, may kasama na siyang, ano ba tawag dito? Scooper. Para at least medyo hygienic na siya pag ginamit. So, maglalagay lang akong konti. Dito, dito, and then dito. And then, konting-konti lang dito. So, then, i-spread ko lang siya para ma-moisturize na din yung ating face. Ayan, ganyan lang. Ganyan. So, hintayin ko lang itong mag-set bago tayo maglagay ng base sa ating mukha. And ito nga palang mga gagamitin kong products ngayon mga affordable products. Ililink ko sa description box yung mga ginamit ko para makita nyo din and para malaman nyo din kung saan nyo siya pwedeng makuha or mabili. So, ang ating base ngayon ay itong Glamskin Manila Beauty Shield Tinted Sunscreen with SPF 50++++. So, ang sabi niya dito, ang claims niya ay isa daw siyang lightweight tinted sunscreen that easily adapts and blends to any skin types and color. Medyo malabo, no? Medyo hindi ko masyadong mapansin yung kanyang text dito kasi maliliit siya. And then, meron siyang 30 ml. And ang expiry nito, matagal pa siya. February 24, 2022. So, tingnan natin. Sana ka-shade natin siya. Maglagay lang tayo ng 2 pump. Ayaw niya mag-pump. Hala, ayaw na mag-pump. Bakit ganyan? Ayaw niya. So, bubuksan ko na lang siya. And, maglalagay ako dito sa aking parang maputi, no? Medyo mabango siya, no? So, ayan. Since ayaw niya mag-pump, maglagay na lang ako. Ayan siya. Medyo maputi siya. Pero, ikakalat lang natin siya. Kuha ko salamin. Ikakalat ko lang siya. So, kahit makapal naman siguro yung lagay nito kasi tinted sunscreen lang siya. Lalagay na rin ako sa leeg kasi meron pang natira dito sa kamay ko. Ayan. Ayan. So, gagamit lang din ako ng brush pang blend. So, ito. So, like, or katulad nga ng sinabi ko kanina, no? Maputi siyang tignan pag nilagay mo siya sa kamay, pero pag in-apply mo na siya sa face, halos wala siya. Natural looking lang. Yan. So, kita pa rin yung mga, alam mo na, yung mga bisita ko sa mukha na ayaw magsialis. Tagal-tagal na nila dyan. Hindi man nagbabayad ng renta.
So, ayan, no. So, sabi ko nga kanina, since tinted sunscreen lang siya, hindi niya masyadong natakpan yung mga imperfections natin. So, ang gagawin ko, maglalagay na lang ako ng concealer. Concealer na gagamitin ko ngayon ay yung The Sem Tip Concealer Cover Perfection. Kasi hindi nga natakpan yung mga imperfections natin. So, lalagyan na lang natin siya ng concealer. Ayan. Tapos, maglagay na rin tayo dito sa ilalim ng mata. Tapos, i-blend lang natin using the same brush yung ginamit ko kanina. Ayan. So, hindi pa rin siya masyadong natakpan. At pala ito na lang concealer ginawa kong base. Ayan. Lagay na rin natin dito sa may bandang leeg. Ayan. So, since virtual lang naman yun, siguro naman din mo makikita yung mga nagyak ko. Ayan mo na sila dyan. Ayaw nila magsialis. Ayan. Ayan. And then, so for our powder naman, gagamitin ko din ay itong Glamskin Manila Just Blend Mineral Loose Powder. And ang shade ko dito ay Natural Beige. Yan, Natural Beige. So, meron siyang kasamang puff. And then, ganito siya. So, ganito siya kalaki. And meron siyang 50 grams. So, 50 grams natural loose powder. So, ang shade ko ay Natural Beige. And ang expiry date niya ay May 10, 2022. So, matagal pa. May 2 years pa ako para magamit siya. Ilalagay ko na lang siya dito sa lalagyan, sa takip. Ilalagay lang ng konti. Then, gagamitin ko yung puff na kasama ito. Ayan. Medyo malambot. Malambot na yung puff. So, wala ako ng salamin and then yung powder. Tatap-tap-tap lang natin siya. Hindi rin tayo mag-oil up. Ayan. Ganda yung powder in fairness. Pinong-pino siya. And madali siyang i-blend. Lagay na rin tayo dito sa may bandang leeg para magpantay. Ayan. So, kung titignan mo sa camera, medyo maputi siya, pero sa personal, saktong-sakto lang yung kulay niya sa akin. Ayan. So, next naman ay magkikilay na tayo. So, magkikilay lang muna ako, guys, and magmamaskara. And babalikan ko kayo dyan. Ayan. So, meron na tayong kilay and then meron na din tayong mascara. Hindi na ako maglalagay ng eyeshadow kasi saglit lang naman yun eh. So,
magpa-blush on na lang tayo and then magli-lipstick. So, for our blush on, Drunk Babe Cream Blush. So, from ano din to? From Glamskin, Manila. So, bubuksan ko lang siya. So, for our blush on naman, ang gagamitin ko ay itong Drunk Babe Cream Blusher ng Glamskin, Manila. And, ang shade ko dito ay Drunk Babe. Yun pala yung shade. So, ang shade niya is Drunk Babe. So, yun natin. Mag-squeeze lang akong konti. Yan. Konting-konti lang siya. So, ayan siya, guys. So, ayan yung kulay niya, guys. So, nilagay ko na lang siya dito and then, saka ako gagamit ng brush. Brush na pang-apply para dito sa pang blush on natin. So, gagamitin ko lang yung brush ko kanina para hindi masyado makapal. Magkaroon lang ng kulay yung pisngi natin para makita naman siya sa camera kasi via zoom kasi yung aming Christmas party, so malamang maliliit lang naman yung window kung paano ka makikita, kaya hindi rin naman masyado makikita yung gagawin nating makeup. Tapos, maglalagay lang ako dito ng kalamansi sa aking tear duct. So, gagamit ako ng eyeshadow palette. Ay, itong sa Iconic Pink na eyeshadow palette. Itong parang medyo gold na kulay. So, gagamit lang ako ng itong kanyang sponge applicator. Para medyo may makinang-kinang naman. Ayan, para medyo may makinang-kinang lang ng konti sa mata natin. Ayan. And then, after nyan, magli-lipstick na tayo. So, gagamit tayo ng red lipstick. Baka sakaling swertihin tayo. At mabunot tayo sa raffle, no? Buksan ko lang siya. So, ang lipstick na gagamitin natin ay itong from Glamskin, Manila. Yung kanilang Luxeous Soft Matte Lip and Cheek Cream. And ang shade ko dito ay Paris. Yan, hindi siya makikita. So, swatch ko muna siya. Ayan, ganyan yung kulay niya, guys. Try na natin siya dito sa lips. Ito. Ayan, o diba? Ready na tayo sa ating virtual Christmas party. And then, maglalagay lang din ako, so for additional color, maglalagay lang din ako ng highlight. So, as sa highlight naman natin, ang gagamitin ko ay, so for our highlighter, gagamitin ko yung nandito sa Iconic palette, Iconic Pink na palette. So, itong shade na to. Para lang malagyan ng shining, shimmering, splendid yung ating pisngi. Ayan, o diba? Kahit pa paano, may kita ka na camera. Ayan, o diba? Kumikinang-kinang ka na. Lagyan mo na lang ng bitin dito. Ayan, o, kita ka na.
yung ating look for our virtual Christmas party. Sana nagustuhan nyo itong aking full face makeup. Actually, hindi siya full face kasi wala tayong eyeshadow. So, hindi na ako naglagay ng eyeshadow kasi saglit lang naman. Sabi ko nga, saglit lang naman yan. So, hindi rin naman siya masyadong mapapansin. Kaya, okay na lang din na ganito. Basta, malagyan lang ng konting kulay yung ating mukha ngayong Christmas party natin. And sana nagustuhan nyo din tong video ko na ito. And mag-subscribe na rin kayo sa aking channel. Paki-like na rin po itong video na ito. And paki-share na rin po sa inyong mga kaibigan. And gagawa pa po tayo ng madaming makeup look. Although mga simpleng makeup look pa lang yung ating nagagawa kasi syempre baguhan pa lang din tayo. So, yun lang po. Kung may gusto po kayong mga looks or kung may gusto po kayong mga products na gusto nyo ipatry sa akin, comment lang po kayo sa baba. And then, lahat po ng mga ginamit ko ngayon, lalagay ko rin po sa description box para matry nyo din po sila. And sabi ko nga kanina, affordable to, murang-mura lang siya. Kaya, kayang-kaya po natin siyang mabili or ma-afford. So, yun lamang po. Sa susunod po na aking video ay sana manood pa rin po kayo. And I will see you again on my next one. Bye-bye!